Good morning, grade two. Let's sing. Let us come together. Do the action, okay? Let us come together. Praise the name of Jesus. All you people of the earth, come and see. Let us come together. Praise the name of Jesus. All you people of the earth come and hear. Let us come together, praise the name of Jesus. All you people of the earth come and see. Let us come together, praise the name of Jesus. All you people of the earth come and hear. Joy is like a sunshine raining down upon us. Joy is like a golden crown. Let us come together praise the name of Jesus. Hallelujah hallelujah hallelujah, hallelujah. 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 Come together praise the name of Jesus. All you people of the earth come and see. Let us come together praise the name of Jesus. All you people of the earth, come and hear. Joy is like a sunshine, raining down upon us. Joy is like a golden crown. Let us come together, praise the name of Jesus. Hallelujah! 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 Let us come together, praise the name of Jesus. All you people of the earth come and see. Let us come together, praise the name of Jesus. All you people of the earth come and hear. Joy is like a sunshine raining down upon us. Joy is like a golden crown. Let us come together, praise the name of Jesus. Hallelujah! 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 Hallelujah. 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 Okay, now I want you to fold your hands and we will pray. Dear Jesus, thank you for this day. Please bless us and guide us as we study, work, and play. Please be with our family, with our parents who are abroad, and please forgive us in all of our sins. In Jesus' name we pray. Amen. Okay. Thank you, Jesus, for everything. Amen. Okay. Now we have our mother tongue. So the title of our lesson in mother tongue is si Mariang mapagbigay. Mapagbigay is ano yon, nagigeb siya ng things or food sa ibang tao. Okay, so bago tayo magpunta sa pinakang lesson, basahin muna natin ang isang tula na ang pamagat ay si Mariang mapagbigay. O ulitin ko, si Mariang mapagbigay. Babasahin muna ni Teacher Bell, tapos kayo, okay? Simula tayo sa title. Ako muna, then you. Si Mariang Mapagbigay. Ako ay may kapitbahay. Kilala siyang Mariang Mapagbigay. Ngalan naman niya ay hindi Maria. pero siya ay mapagbigay talaga. Okay, very good. Ngayon, babasahin ko simula dito hanggang sa dulo, tapos kayo naman, okay? Simula magbabasa ako from the from this one, from A dito sa talaga, simula sa tag ako hanggang sa talaga. Tapos pagkatapos noon, kayo naman. Ako ay may kapitbahay kilala siyang Maria ang mapagbigay. Ngalan naman niya ay hindi Maria, pero siya ay mapagbigay talaga. Kayo nga, ready? Go! Oh. Okay, meron daw siyang neighbor. Ang name, they, kilala siya, she's known of, sa name na Mariang Mapagbigay. Pero hindi naman Maria yung name niya. Maria is, her, is not her name. Pero ang tawag lang sa kanya ay Mariang Mapagbigay. Okay? Next. Si Teacher Bell Tapos kayo. Okay? Siya ay may katandaan na. Kayo naman pangangailangan ng iba ay inuuna go Nagbibigay siya ng bigas sa kanila Pambayad naman sa ospital ang sa kanya Okay so si Maryong yung babae pala na yon si Maria ay may old old na siya, okay? Old na daw si Mariang mapagbigay. Pero hindi niya inuuna yung sarili niya. Ang inuuna niya ay yung kapwa o yung others. Nagbibigay siya ng mga rice, tapos minsan kung hindi naman rice, money pambayad ng ospital. So ngayon, babasahin ko ulit sa simula hanggang sa dulo tapos kayo naman okay siya ay may katandaan na pangangailangan ng iba ay inuuna nagbibigay siya ng bigas sa kanila pambayad naman sa ospital ang sa kanya so kayo naman ang magbabasa ready go Okay, very good. Now, punta na tayo sa pangatlong talata ng ating tula. Okay? Hindi siya, oh, ako muna ulat tapos kayo. Hindi siya ordinaryong mayaman. Go. Pagkat di lang pera ang tanging laman. Go. Pati pagmamahal na walang hanggan. Go kaya ang pagbibigay niya ay magpakailanman. Go? Okay. So, si, ito daw si Maria, hindi siya ordinaryong mayaman, hindi lang siya ordinary na rich. Kasi hindi lang money yung kanyang gini-give. Okay? Pati yung kanyang love. Kaya naman, ang, ang bin, pagbibigay niya ay forever. Kasi meron siyang pagmamahal sa kapwa. Okay? So babasahin ni Teacher Bell simula sa simula hanggang sa dulo, tapos kayo naman. Okay? Hindi siya ordinaryong mayaman pagkat dilang pera ang tanging laman pati pagmamahal na walang hanggan. Kaya ang pagbibigay niya ay magpakailanman. Okay? Kayo naman ready and go. Very good. So next is, bibigyan ko kayo ng time para makapag-answer nito. Buuin ang pangungusap sa pamamagitan ng paggamit ng numero at letra sa ibaba. Okay? You will use the numbers and letters. For example, number one. What what letter is number one? A. So you're gonna write it here, A. okay now i'll give you time please answer ready go that is sorry i forgot to ask you to get your mother tongue get your mother tongue page nine okay please open your book page nine now please continue and please answer now go i'll give you time to finish Okay, time's up. If you are not yet done, ikonti i-pause lang tong video. Okay? So, ano ang na... So, di punta tayo sa sunod na topic. Ang pangalan. Nung nakaraan na linggo, pinag-aralan na natin to. Pangalan in English is noun. Name of person, things, hayop, animals, and lugar place okay pangalan or noun it is a name of person tao ngalan ng tao name of person bagay things hayop animals and lugar place so ito yung mga example ng ngalan ng tao bagay hayop at lugar sa ngalan ng tao basahin natin ready go teacher bell estudiante Bata. Basahin natin ang ngalan ng bagay or things. Ready? Go. Pa papel. Lapis. Libro. Very good. Next. Sa ngalan ng hayop or animals. Ready? Go. Isda. Ibon. Aso. Okay? And last. Lugar or place. Paaralan. Cavite. Cavite. Arke. So, yan ang mga ngalan ng tao. Pangalan means, or noun means, ngalan ng tao, name of person, bagay, things, hayop, animals, and lugar is place. So, let's practice. Kapag narinig nyo ay ngalan ng tao, papalakpak kayo or magkaklap ng hands. Kapag naman bagay, kayo ay papa-jack or you're gonna stomp your feet. Kapag ngala ng hayop, kayo ay kekembot. Anong gagawin? Kekembot. At kung naman ito ay ngala ng lugar or place, tatalon or jump. So ulit ko, ulitin natin. Kapag ngala ng tao, papalakpak, clap your hands. Bagay or things, Stomp your feet. Hayop or animals, kekembot. And lugar or place is tatalon, jump. Okay? So, paking andito yung mga babasa, ito yung mga babasahin ni Teacher Bell, pero i, ang ipapa-view ko sa inyo ay ito para madali nyo maalala kung ano yung corresponding ng bawat noun Kung tao, itong ipapakita ko sa inyo, okay? So, number one. Number one is barko barko or ship. Tao, bagay, hayop, lugar. Ready? Move! Ano yan? Ano yan? Ano yan? Okay? So, ang tamang sagot ay bagay. Dapat kayo ay nagpajak. Pumajak ba kayo? Okay, next. Number two. So, number two is kahon or box. Kahon or box. Ready? Move. Galaw, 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 galaw. Ano dapat yan? Dapat yan ay Pajak, pajak, pajak. Bagay yan. Or Things. Very good. Next. Number three. Plaza. Plaza. Okay? Plaza. Ready? Move. Mm -mm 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 -mm. Ano dapat ang movement nyo dyan? Talon or Jump, jump, jump. Okay, tama yung mga tumalon. Next, number four. Simbahan or church? Simbahan or church? Ready? Galaw na kayo, gumalaw ng gumalaw. Ano dapat yan? Church, saan siya belong? Tama, ang mga tumatalon ay correct. Next, number five. Number five is... Manok or chicken. Manok or chicken. Galingan ang pag-move. Go! tara -tan, tan Ang correct answer is kembot, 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 kembot. Okay, very good. Next, number six is nanay or mother. Nanay or mother. Ready? Move! Ta -da -da -da. Anong answer? Ang tamang answer is palakpak. Mother is tao. Okay? Next, number seven. Computer. Computer. Tao, bagay, hayop o lugar. Ready? Move! Correct answer is Pajak, pajak, pajak. Okay, gagaling. Next, number eight. Number eight is ahas or snake. Ahas or snake. Anong movement dapat? Ready, go. Okay, the correct answer is kembot, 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 kembot. Okay, very good. Next, number nine. Lapis or pencil? Lapis or pencil? Ready? Go! Move, move, move! The correct answer is Pajak, Pajak, Pajak. Okay, next, last one. Number 10, the last one is Barbero or Barber. Barbero or Barber, please do the movement now. Ready, go! The correct answer is barbero ay isang tao palakpak palakpak. Okay, very good. Thank you for practicing. Now, get your book, mother tongue book. Open it on page 11. Open it on page 11. I'll be counting 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. three, two, and one. Listen to this one. Bilugan ang pangalan ng tao. If it is a name of person, circle. Okay? If it is a name of person, circle. And next, salungguhitan ang pangalan ng hayop. If it is animals, underline. Animals, underline. Next, lagyan ng kahon ang pangalan ng bagay every things may put a box, put a box, okay? and kulayan ang pangalan ng lugar, color sa name ng place, color for the place. I will repeat, name of person circle, name of animals underline, name of things box, and name of place color. Understand? Okay, very good. Now we will start from Maria up to down. Parke down aso down. Okay, so let's start with Maria. Okay? Maria is the name of what? Tao person circle. High up underline. Bagay box. And color place. Next, let's go to number two. Hospital. Hospital. Anong gagawin dyan? Circle, underline, box, or color. Hospital. Hospital. Next, number three. Quago. Okay, yung owl. Quago. Circle, underline, box, or color next one number 4 doctor doctor circle underline box or color next number 5 daga daga okay asan belong ang daga name of person circle it name of pl animals underline it, name of things, box it, or is it a name of plates? color it. Next, we're done with the first one. Now, let's proceed to the second. Parke or park, parke or park, name of ano yan, tao, bagay, hayop, o lugar. Next, salamin mirror, salamin mirror. Name of tao taubayan, ta o circle, ha, animals underline box things and color every place. Next number three here, paaralan, paaralan or school, ta circle, name person circle, animals. Underline things box and color for place. Next, number four chinelas or slipper. Chinelas or slipper. Name of person, circle. Animals, underline things box and place color. Next, kapit bahai or your neighbor. Kapitbahay or neighbor. Is it tao circle? Person circle. Animals underline. Things box. And place color. Okay, now let's go to the last one. Aso or dog. It belongs to person circle. Animals underline. Things box. And place color. Next, number two, ate or sister. Ate or sister. Person, circle. Animals, underline. Things, box. And place color. Okay, next, televis television in English is television. Person, circle, underline for animals, box for the things, and color for place. Number four, is the or fish, is the or fish, circle for person, underline for animals, box for things, and color for place. Next is the last one Simbahan or church. Simbahan or church. Person, call, circle it. Animals, underline it. Things, box it. Or place, color it. Okay, tapos na? Very good. Now, for your assignment, I want you to answer gawa in 3, page 10. It is about the Tula. It's only three questions. And Gawain 5, page 11. I will repeat, answer Gawain 3, page 10, and Gawain 5, page 11. And I want you to take a picture of pages 9, 10, and 11 and send it in class dojo. Take a picture of pages 9, 10, and Eleven and send it in class dojo. Okay, goodbye, grade two. Goodbye, thank you.